Halos isang taon na rin tong bike na to sa akin. Pero mula nung nabili ko ito, hindi ko pa siya nalilinisan. Kaya naipon na ang makapal na alikabok at putik. Mga ganitong rides kasi ang hilig ko. Kaya naman hindi maiwasang madumihan ang bike. Sa videong ito, gusto ko lang sana i-share ang matipid na paraan ko ng paglinis ng bike. Nag-prepare ako ng degreaser, WD-40, brush, scrub, soft brush, at toothbrush. Inuna kong linisan ang drivetrain dahil ito yung pinakamadumi. Dito kasi sumisiksik yung alikabok, putik at grasa. Ginamitan ko ng scrub ang kadena para matanggal ang grasa at kalawang. Tapos ginamitan ko naman ng brush ang gulong para matanggal ang nakasiksik na putik. Ang degreaser nga pala na ginagamit ko ay ginawa ko lang. Pinaghalo ko lang ang Joy at Ariel na liquid. Tapos binalawan ko muna para makita ko kung may mga nakasingit pa na dumi. Inisprayan ko muna ng degreaser para lumambot at mabilis patanggal ang dumi. Tapos ginamitan ko lang ng soft brush para hindi magasgasan yung surface ng nililinisan ko. Maganda rin itong gamitin kasi naaabot niya ang masisikip na part katulad nitong brake caliper. Last ko nang nilinisan ang frame. Ito kasi ang pinakamadaling linisin. Medyo tipid din sa tubig ang ganitong style. Isang timba lang kasi ang nagamit ko. Sakto na siya para matanggal yung mga sabon. Pagkatapos ko banlawan ay ginamitan ko ng microfiber towel para mabilis matuyo. So nung natuyo na, ginamitan ko naman ng WD-40. Multi-purpose kasi siya. Ang purpose ng paglagay ko nito ay hindi para i-lubricate, kundi para malinisan pa ang part na hindi naabot ng ating brush. Hindi kasi siya recommended as lubricant. So ito na ang final result. Mukha na ulit siyang bago, except lang sa kadena. Sana nagustuhan nyo ang videong ito. Thank you sa panonood.